Okay, so may bagong V-series guys, ang Vivo. Ito yung kanilang V30. At excited ako kasi yung mga nagdaan nilang V-series, hindi tayo binigo eh. Maganda talaga yung performance pagdating sa display, sa gaming, pati sa camera, tsaka sa battery life. So, ganun din kaya yung i-expect natin dito sa bagong V30. Yan ang alamin natin ngayon. Pero pag-usapan muna natin ng presyo. So itong Vivo V30 ay meron dalawang variant. Itong una ay yung 12 to 56 GB na 24,999 pesos yung official price. Yung isa naman yung pinakamataas yung 12 5 GB 27,999 pesos. At alamin natin sa video na to kung sulit ba para sa mga presyo niyan itong V30. Unbox na muna natin. Okay, so ito guys yung box ng V30. Napaka-simple lang naman, pero masyadong dark para sa akin yung kulay. Hindi ako sanay. Tapos yung nandito sa ating variant ay itong 12 256GB. Tapos yung kanyang color ay white. Yung V30 agad yung makikita natin pag-open natin ang box. At nung first time ko guys na makita yung design nitong white, grabe. Medyo napatitig talaga ako na ilang segundo kasi sobrang ganda talaga. Meron din tayong jelly case sa box, documentations, charger, USB-C cable at seam ejector. Okay, so balikan natin guys yung design nitong V30. Kagaya na sinabi ko kanina, sobrang ganda. As in, pag nakita nyo guys sa personal, maintindihan nyo ako. Talagang, na, na starstruck ako eh, grabe. Nap napatitig talaga ako dito sa design ng V30. Mukha siyang ano, alam niyo yung loob ng shell. Ganon siya, tapos matte finish, hindi kapitin ng smudges, fingerprints at ng dumi o ng alikabok. Maliban syempre dito sa mismong camera module kasi makintab. Pero the rest, Guys, ang ganda. Parang ito yung tipo ng design na magiging confident ako kahit walang case kasi alam kong hindi siya maragasgas ng ganun kabilis. Sobrang ganda guys. tonto talaga ako sa design nito. So anyway, napakanipis ng phone na to. Ayan. Talagang premium na premium yung feels, yung itsura. Kaya hindi kayo mabibilan talaga sa design. Ngayon, pagdating dito sa may bandang itaas, ang makikita natin ay yung secondary microphone. Tapos meron tayo diyang napaka na text na makikita. And ewan ko lang guys kung nakikita nyo, pero professional portrait yung text na nakalagay. Dito naman sa may left side, malinis na malinis. Dito naman sa may right side makikita yung volume up and down buttons at yung power lock button. Dito naman sa may ilalim yung ating speaker, USB-C port, main mic at yung ating SIM tray. Kasi so, ito guys yung SIM tray ng Vivo V30. So ano lang siya, dual SIM lang. Hindi tayo makakapaglagay ng SD card. So mas maganda kung, kung kaya lang naman ng budget natin, go for 512 gigabytes para mas future proof. Gagano, nakita nyo dito sa likod, uh, yung kanyang camera module. Tapos yung nakikita ninyong LED flash ay nasa loob ng isang square. Ayan. Yung square na yan ay yung or a light natin. So mamaya pag-uusapan pa natin yan. Siyempre dito sa harap yung ating punch hole selfie camera. At makikita nyo yung bezels nitong V30 pantay na pantay sa bawat side. Tapos meron na tayong pre-installed na screen protector na good news para sa akin kasi mahirap talagang humanap ng screen protector or tempered glass para sa isang curved display. Yes, curved display yung V30 dito sa harap at pati na rin yung kanyang likod Ayan, curved din para mas comfortable tayong hawakan. And guys, itong V30 ay merong IP54 dust and splash resistant. So again, kung matalis din ng tubig habang nasa labas tayo tapos biglang umulan or nanonood tayo sa TikTok habang naghuhugas ang plato or naglalaba, wala pong problema. Kahit madala natin to sa uh, medyo malikabok na environment, hindi po ito agad-agad papasukin. In display guys, yung ating fingerprint dito at uh, So far okay naman, di naman ako nabitin di naman ako nabigo, okay naman siya, mabilis naman siya mag-unlock, uh, very reliable naman. Ang hindi ko lang siguro talaga masyado nagustuhan sa design nitong V30 ay yung kanyang speaker. Uh, single firing lang tayo, so yung nakita nyo dito sa iba ng iba ba kanina, yan na yun. Okay? Pero ang maganda naman sa kanyang speaker, up to 150%, pakita okay, ko sa inyo ha. Kapag tinoodo natin yung volume, 150%. So, ibig sabihin, meron tong sound boost. At hindi naman ako nabiten sa tunog. Kahit pa imax natin yung volume, as in 150%, hindi sabog eh, kahit nag lang siya. Yun lang, wala tayong uh, separation ng left at right. Hindi ganun ka-immersive yung feeling natin kapag nanonood. Pero, ang isa pang magandang uh, design or magandang reason siguro kung bakit may advantage yung mga ganitong single firing speaker ay kapag naka landscape mode tayo. Kasi kahit naka ganyan tayo guys, hindi na hatakpan yung main speaker. So talagang dinig na dinig natin yung pinapanood natin at nilalaro. Pero again, para sa ganitong presyo, medyo nakakabitin talaga na single firing speaker lang yung meron dito sa V30. Okay, dito tayo sa kanyang camera. Ito yung isa sa pinaka-highlight nitong V30. So meron tayong dalawang camera dito, 50 megapixels na uh, main shooter Uh, 1.9 yung kanya aperture na merong OIS tapos yung kanyang ultra wide ay 50 megapixels f2.0 naman. At before kayo pakita sa inyo guys yung mga sample images at mga videos, yung aura light na sinabi ko kanina yung square, talagang pwede natin gamitin yan kapag nagsushoot tayo ng photos at ng videos. So makita yong ngayon na kapag in-enable natin ng aura light, pwede nating matimpla yung color temperature. Depende sa ating preference or sa situation. So, i-adjust lang natin yan para maging cool or warm yung kulay natin. Okay. So, ito guys yung ating 4K. Guys, 4K video recording dito sa kanyang selfie camera. Ang isang, uh, ano lang, uh, downside kapag naka 4K tayo dito, uh, walang stabilization, walang EIS. Pero, kapag in-enable natin yung EIS, ayun, mas stable. Makikita nyo naman ngayon habang naglalakad ako, mas stable. Pero compromise tayo kasi 1080p na lang. Uh, kapag naman hindi natin in-enable yung kanyang stabilization tapos naglalakad tayo habang nagre-record, maalog talaga. So, I suggest, gumamit kayo ng gimbal kasi pwedeng-pwede pang vlogging itong uh, front-facing camera ng V30 kasi ang ganda ng quality talaga. At yun nga, naka-4K tayo. Ngayon, pagdating naman sa photos, kuha dun sa kanyang rear camera satisfied din ako guys wala akong masabi ang ganda ng ang ganda ng photos grabe makikita ninyo yung detalye yung kulay napaka-accurate so akin hindi ako nabitin eh. wala na akong masabi basta maganda yung video recording uh, dahil may OIS tayo yung 4K uh, video recording stable na agad-agad kahit naglalakad tayo stable na siya for the most part pero kung gusto pa nating dagdagan ng EIS yan pwede nating enable ng stabilization pa pero ma-downscale siya to 1080p. So okay na sa akin yung ano eh, yung stabilization uh, nagawa ng OIS. At least naka-4K tayo. So again guys, pagdating sa camera performance itong V30, goods na goods. And gusto ko lang i-mention na dalawa lang talaga nilagay nila dito, walang filler, walang depth sensor, walang macro. Talagang yung ginagamit lang natin palagi yung main camera atchy ultra wide. So thumbs up sa Vivo. Ngayon, pagdating naman guys sa mga low light photos or sa mga night photos, magiging maganda pa rin yung kuha natin dahil na rin itong V30 ay merong custom bionic spectrum na main camera. Plus, meron pa siyang ultra-large na 1 over 1.55 inch na sensor na Omnivision 50E. Kaya makikita niyo yung mga night photos kuha dito sa V30 natin. Less noise, maganda yung lighting natin. Talagang mas maliwanag siya compared sa ibang mga phones sa ngayon na ganito yung price. At kahit ipost natin to sa social media, maganda pa rin yung quality at itsura. Okay, so dito tayo sa kanyang display. So meron tayong 6.78 inch AMOLED, 1260p yung kanyang resolution. Yung kanyang max refresh rate ay 120Hz. 453 yung kanyang PPI, may support sa HDR10+, at 2,800 nits yung kanyang peak brightness. Konting comment lang guys sa kanyang display, sobrang ganda talaga. As in, wala akong ma-complain, napaka-vibrant ng colors at sobrang accurate. At ang isa pang maganda dyan, yung display nitong V30, pwede nating babaan yung resolution kung gugustahin natin para makatipid tayo ng battery. Pakita ko sa inyo. So makikita yung ngayon dito sa display settings na meron tayong screen resolution. So kapag uh, pumunta tayo dyan, pwede tayo mamili kung yung pinaka max yung 1260p or nasa pagitan siya ng 1080p tsaka ng 1440p. So parang 1.5K yung resolution kapag ito'y pinili natin. Mas maganda talaga, mas sharp yung images, yung mga text kapag ito resolution. Pero kung gusto naman natin at sapat na sa atin yung 1080p, pwede naman. And, at makakatipid pa tayo sa battery, kaya yung sinabi ko kanina. Pero, dahil sa battery performance ng phone nito, pinili ko yung 1260 palagi kapag ginagamit ko siya. At mamaya papakita ko sa inyo kung bakit naging confident akong gamitin yan. Tapos guys, yung display nitong uh, V30 ay may SCAT Alpha protection or scat alpha glass protection. So hindi siya corning gorilla glass. Yung scat alpha glass ay almost same sa protection na kayang ibigay ng corning gorilla pero mas mababa yung presyo. At para sa mga nagkaplanong manood dito ng mga movies, TV series, sa mga streaming services, good news kasi yung kanyang widevine security level, level 1. Tapos yung kanyang max playback resolution dito sa Netflix, Full HD at may support pa siya sa HDR10. At if ever na gusto pa natin timplahin ng kulay at hindi tayo contento dun sa kanyang default na timpla, pwede pwede kasi meron tayong unang-una tatlong presets tapos pwede nating ma-adjust yung color temperature. May presets din dyan sa so, ibabang ibaba. So meron tayong liberty dito. May pagdating naman sa skin refresh rate nyo guys, yung behavior ng refresh rate nitong V30 medyo kakaiba dahil na rin siguro dun sa nabababaan natin yung resolution, or pwede natin isagad kung gugustuhin natin. Pakita ko na lang sa inyo para maintindihan nyo. Okay, so FYI lang guys, no, yung skin refresh rate natin ngayon ay naka smart switch. So, ibig sabihin, uh, from 120, ayun ay nakita nyo, bababa siya to 60 Hz kung kana kailangan. So, ngayon, ang resolution natin ay 1080p. So, normal yung behavior niya. Ayan, 120, bababa to 60 Hz kapag din na natin ginagalaw. So, normal na normal. Pero, sa oras na i-switch natin siya to 1260p, tapos naka-auto switch tayo, tingnan niyo mangyayari. Yan. So in default niya, 90 Hz baba to 60 kapag pinin-originalo natin ulit ng display ganun ulit 90, 60. Pero take note 120 Hz yung max refresh rate nito. So, bakit ganun? Ah, uh, hindi ko alam, pero nakita naman ako ng work around para maging default pa rin niya ay 120 Hz. Ang work around ay pupunta tayo ulit dun sa screen refresh rate at ilalak natin siya to 120 Hz, pero, tinan nyo, bababa na siya to 60 Hz pa rin. So, yung behavior ng 1260p ay magiging kapareho ng 1080p kung ilalak natin siya to 120 Hz kapag naka 1260p tayo. So, yun lang naman, kagaya ni sinabi ko, medyo naging kakaiba siguro yung behavior dahil na rin sa nababago natin yung resolution. Pero to be honest guys, napansin ko lang yung behavior na yun nung inon ko na yung show refresh rate, yung nakikita yung number doon sa taas, nung hindi ko yun inon, hindi ko naman napansin na naka 90 hz lang pala ako kasi smooth pa rin naman. Okay, so dito tayo ngayon sa performance. So out of the box, naka Fantouch OS 14 na tayo. So Android 14 na yan. Snapdragon 7 Gen 3 yung ating chipset. Yung kanyang RAM na 12GB ay LPDDR5. Yung kanyang storage na aabot ng 512GB ay UFS 2.2 naman. So, napaka-decent guys. No? Napaka-decent ng performance, ng specs nitong V30. Mamay, ipapakita ko sa inyo yung Antutu para talagang mapatunayan ko sa inyo napaka -decent na napaka-decent na ma mapapaisip ka kung kailangan ko pa bang ng, ng flagship phone. Eh, mayroon naman V30 or mga ganitong klase ng phone. So, mamaya pag-uusapan natin yan. Uh, pakita ko muna sa inyo yung isa pang hindi ko nagustuhan masyado sa Fanta OS. Okay, so napaka-minor lang naman ito at may solusyon. Pero pakita ko na rin sa inyo para maging transparent ako. So makikita nyo guys na medyo madami pa rin tayong bloatwares. Napakagaan naman ng uh, Funtouch OS, lalo na kung ganito yung ating specs. No? Maganda yung chipset, malaki yung RAM, wala tayong problema. Pero meron pa rin pre-installed apps. Pwede naman natin i-uninstall yan, yan, no problem. Ayan, no? Pwedeng pwede. Pero yun nga, meron pa tayong additional steps na kailangan gawin pagka setup natin dito sa device. Tapos guys, pagdating sa RAM, meron tayong extended RAM na up to 12GB. So, pwede pang maging 24GB in total yung ating RAM. Pero, check muna natin kung anong effect niyan sa performance gamit ng Antutu. Okay, so ito guys yung kanyang Antutu score. At yung sinasabi ko kanina, di ba? Parang napaka ano na yan, napaka decent na, napakalapit niya na dun sa pagiging flagship na performance. 802,000 yung nakuha nating score. So, napakabilis na niyan para sa ganitong phone. So, itong score na to ay nakuha natin nung naka-on yung extended RAM. So, try natin off ngayon. Okay, so makikita nyo ngayon na tumaas talaga yung score natin. Naging 814, 860 So, malaki-laki yung sinap na score. So, I suggest Huwag nyo nang gamitin extended RAM kung hindi nyo kailangan kasi ang laki na talaga ng 12GB at maganda naman yung RAM management ng Android 14 kung tutuusin. So, sobrang rare ng situation na kakailanganin natin talaga yung virtual RAM. Okay, so para mabigyan naman kayo guys ng uh, idea sa kanyang thermals, dito sa ating wildlife stress test result, makikita ninyo na umabot ng 41 degrees yung kanyang temperature after ng ating test. Pero ang ating starting ay 34 degrees. So, not bad, not bad, pero syempre hinihinay pa rin tayo. Sa battery performance naman, uh, take note, naka 1260p tayo dito. So, talagang sagad yung resolution natin. Yung nabawas sa atin ay 7% lang. So, pagdating sa battery consumption, napakaganda ng performance na ibibigay sa atin itong V30. Ngayon, pagdating sa gaming guys, dito sa NBA Infinite, dito sa graphics quality, makikita ninyo guys, halos sagad lahat ng ating uh, settings dito. Ayan. Actually, sagot pala lahat. Nakasagot talaga lahat. Ayan, no? Oh. Pati yung ating anti-aliasing, nakasagot din. Times 4, guys. So, yung texture ng ating gameplay ay napaka-smooth din. So, tingnan natin yung performance. Okay, pagdating sa mismong gameplay... Uh, kagaya ng na-expect natin, napaka-smooth. Doon pa lang sa settings kanina, nakita na natin kung ano yung capability ng phone na ito pagdating sa gaming. Uh, ano, diba? Napaka-smooth naman. Wala, walang, walang stutter, walang lag, walang kahit anong issue. So, goods na goods to pagdating sa gaming. Okay, dito tayo sa battery. Ito pa yung isang aspect ng phone na to na talagang nag-excel siya. So, yung ating capacity ay 5,000 mAh, tapos yung kanyang charging speed ay 80 watts. Ngayon, sa battery settings guys, meron tayong battery health and charging. So, dito sa page na to makikita ninyo kung ilan yung uh, battery health ng ating V30. So, ang ganda niyan para makita natin talaga kung na -de degrade na ba yung battery dahil sa paggamit natin. So, in the future, uh, meron tayong signal kung kailangan nating palitan yung battery nitong V30. Ayan o. Siyempre, bago. 100% pa. Tapos, by default, naka-disable guys yung fast charging. So, kung gusto nating magamit at may utilize yung 80 watts na charging speed ng phone na to, enable lang natin yan. So, mamaya ipakita ko sa inyo kung gaano ko kabilis na charge itong V30. Dito muna tayo guys sa SOT. Ito yung reason kung bakit sinabi ko kanina na hindi ko na binabaan yung resolution to 1080p kasi yung 1260p pa lang, kita nyo naman guys yung SOT. Naka-auto switch tayo nyo na. Eh. So 90Hz to 60Hz yung kanyang refresh rate. 17 hours and 3 minutes. Ang tinde. So talagang hindi tayo mabibitin sa battery life or battery performance itong V30. pagdating naman sa charging speed, 20% to 100%, 41 minutes ko lang na-charge itong phone na to. Okay, so overall guys, masasabi ba nating sulit itong V30? Comment kayo dyan sa baba kung sa tingin nyo ba ay eh, bibili nyo itong phone na to. At anong reason nyo? Lagay nyo dyan sa comment section. Kung ako naman guys yung tatanungan ninyo, maliban dun sa dalawang uh, downside na nakita natin kanina. Una, yung single firing speaker para sa ganitong presyo, medyo nakakabitin talaga. Pangalawa, yung mga bloatwares na pwede naman natin yan install. So, yun lang yung nakita ko medyo downside dito sa phone, pero hindi deal breakers. The rest, okay na okay tong phone na to, guys. Kung naghahanap ka ng phone na maganda yung display, maganda yung design, grabe, design pa lang. Tapos yung uh, camera, grabe yung camera, yung performance niya kahit sa gaming, nakita niya naman kanina, at yung kanyang battery performance, sa, sa halos lahat ng aspect, panalong-panalong itong panalong V30. Goods and goods to para sa presyo niya. So, para sa akin, highly recommended napakasulit ng phone na to. Okay guys, ano man sasabihin comment kayo dyan sa baba? At, kung meron kayong tanong, comment yun na rin dyan. Yun lang, para sa saring unboxing and reviews, this is sulit. Take reviews.